Good day mga chong. Ngayon papakita ko sa inyo tong project bike ko. Base bike Wave 125. Yan yung digital edition. Yun yung mga naunang model na lumabas dito sa Pinas. So yung ginawa ko dito, ginawan ko ng bagong frame. Yung kinuha ko lang dun sa stock na frame is tong engine mount nya, tsaka yung pinaglalagyan ng swing arm. Isang component naman yan. Tapos itong pinaglalagyan ng telescopic o ng steering nya. Bali yung ginawa ko dito, ginamitan ko siya ng butterfly na pang XRM 125. Ayan. Kinuha ko lang din yung stock na stem or yung shaft dun sa butterfly ng Wave 125 tsaka nilipat dito sa XRM, sa pang XRM. Tapos itong frame na to, recycled materials to. Galing to sa scrap ng hydraulic lines ng backhoe. Bale itong dalawang tubo na to, GI lang to pero makapal. Nakalimutan ko na yung kapal. Itong mga steel plates, galing to sa backhoe. Itong mga dilaw na to, kung makikita nyo, dyan sa channel ko may in-upload ako na bobber na build. Iisa yung pinagkunan ko ng, ng mga materials. Bale, maliban sa bended na tong mga to, kaya ako din to ginamit dahil talagang maganda yung yung quality ng bakal. Kaysa i-compare natin dito sa nabibili sa Pinas na GI or mga BI pipe, mas maganda to. Tapos syempre yung swing arm, stock pa rin. Pero temporary lang to mga chong. Kinonvert ko siya ng monoshock. Ayan, temporary. Nilagyan ko ng mount dyan. Temporary lang din yan. Tapos, ngayon, binabalak ko tong lagyan ng dual shock ulit. Yung original concept ko dito is motard. Ayan, yan yung picture na yan. Yan yung dati kong build dito. Tumakbo na to dati mga chong. Bale, ngayon, kaso hindi nga lang siya talaga finish. So ngayon, magpapalit ako ng concept. Gusto kong gawin tong Scrambler o street tracker. Yan, so papakita ko sa inyo mga chong yung mga ibang nagawa ko pa maliban dito sa frame. Yan yung mga ibang nagawa ko na para sa motor na yan mga chong. Sabi ko nga sa inyo, magpapalit ako ng concept. Gawin yung Scrambler o street tracker. Unang ginawa ko dito sa frame, binago ko. Nilagyan ko ng U-hoop sa likod. Kaya kita nyo hindi pa naka-weld yan. So, ito yung mock-up ko ng tank, fuel tank. Diyan nakalagay yan. Binabala kong gawan yan ng aluminum or GI sheet na lang. Depende sa budget ko. Tapos, ayan, ginagawan ko na yan na bali yan, yung tank yan, sa loob yan. Tapos, may fairing na yan. Ayan, yan yung fairing na fiberglass. Fiberglass to. Bali mga chong, hindi pa ako gumagawa ng video ng time na yon. So may naitabi naman akong mga pictures kahit papaano. Ayan, pakita ko na lang sa inyo, slideshow na lang. Tapos niyan, ito namang nagawan ko na rin ng seat pan. Ayan, fiberglass din. Wala ding video yan kasi hindi pa nga ako gumagawa dati.
Bale itong mga to, mga 2017 ko pa nagawa. Yung frame na yan, numpisan ko yan, 2012 pa eh. Nawalan lang ako ng time para ayusin. So, ayan mga chong, papakita ko rin sa inyo. Slideshow na lang din dito sa upuan na to. So yun pa lang yung mga nagawa ko para sa motor na to mga chong. Na next video natin gagawa tayo ng foot peg o rearset. Ayan dito. Mag-DIY lang ako, ayoko bumili ng aftermarket kasi mas gusto ko yung para sa akin talaga yung specs ng ng foot peg niya. Yung kung saan ako comfortable sumakay. Tapos yung mga gagawin ko pa dito sa chassis na to, bale ayusin ko yung mga weld niyan, dodoblehan ko kasi nung time na ginawa ko tong chassis na to, yun yung first time ko palang mag-aaral mag-welding. Ayan, tapos sunod na video naman after ng reset, gagawa tayo ng DIY na sheet metal bender para magawa natin tong fuel tank. Ayan, so abangan nyo na lang yung mga upload ko mga